So ayun mga kadagit, what's up sa inyo. Ito yung sarhentong pula versus sarhentong itim. Ito yung sarhentong itim, yun o. Yan o. Yan o, sarhentong itim. Game na agad. Game na agad mga kadagit. Ay, bate. Ayan na. Salpo ka na. Ay, gago, nalikuran yung pula. Ayan na. Salpo ka na. Ay, gago, nalikuran yung itong inang yun. Naganda, napwesto na maganda. Ay, nasa pula pa naman ako. Ganda ng pula. Oh, wala na. Wala na to. Oh. Ayan ito mga kalagit. Binabalutan na yung sarhentong pula. Itong itim. Ano niya, kanina nalikuran, parehas lang ahrap yun eh. Hira. So yun lang kadagit. Alam na kung sino yung nanalo. Ayun o. Ayun o. Sarhentong itim.